Subhanallah. Pag-arian kita nyo maginang programa hotel. Yaon ni mag-march. Dugaing pa'y magbutang sponsored. Ini paningod-singod na. Imag-Quran bere lamura. Subhanallah. Di na may kato. Ikahanap pagasto. Wala sa ito problema, tuan. Sa ini pangantin. Pangantin, manaw sila, labi maraw nag-ambit na, manaw magagad na karwa. Sa din na ito magkahinang. Damik yan, aung pamasul magkainang na ito hotel. May taki kasoy-soy. Sawab kasakupan ko. Mga wakto na kami pag-imbayton at agad ako tumangis sa unoon ko, yaon na kao. Ang padimyo malang, magkalo ka mo. Yanong ka-uwe. Magkawa-sponsored. Impangasumo, rin kayo sinu-sponsor din eh. Magbutang ko sponsored. Bisan yung gift niya way roon. Di ba? Inabay, sarap sinabay, pili magtiyaon. Bukod ka. Pagubos ang parun magkahinang, way roon pa natyaon, way panahalal, yaon na nagambit, nagagbay, para lang niya pictorial. Allah, gumustaan. Uy, wala pa ka muna halalibulin na kaulima. Para lang na pictoria, temangod. Sa bagay, ayaw pa isa, hindi magulin, nagpictorial, labisan inuwi, nagulin nasal. Sabang makajari, suway ni Wesab after kawinon, ang pamagulin magpicture, way problema, halal na kay mo. Sampayan mo, iroon pa yato nagpipicture. Subhanallah. Afal kakahinangin ni si mga Yahudi wa sinasara. Saing ka matawran magtiyaw na makahotel, 100% ka musliman. Sa pagkita mo sin program, inaginang program, bantot. Bantot! Kuplan na kumita biya ini, induan ko si pag-march, hinduan ko si pagpanaw, di ba manjari, kita'y mag-deal sin program because ikaw nagbayad. Mali ta rin din, mabaya kita no hinduan, mabaya kita no mabaya kita no pag-ahiyan, sin kita no nagbayad sin hotel. Nalang mutan, ba't may sab kakilanin masim babae? Okay, mutang ka. Ba't kakilanin masim babae? Di ba makajari? Yato na imaw masim babae, iban sin usog, limiling ko daw nahan butangan na sadyangan, di ba pwede biyato? Mas madali pa yung biyato. Di ba? Sarap! May diba yung feeling? Ang kanig ka mo, kababay nga na susungon tiyaw nun, bang makajari. Inabay ni na ba? Mag-request ka mo. Saing kitaway na, inyapas na to, magpabongga. Ang pala ko nagbongga, ang pananay ng bomba. Pataod na. Sa ini bebe, no tumayma, buko ni rin ka ako. Ak-explain ko sadya, inagib no kafir. Ang kanda bang makajari, bang ba makajari, before ka mo mag-program, si pagtiyaon, bang ba daw nyo mag-isuning kaguruan tuhan, unin labi mainang ta, hamin di kita makalanggal sa rapatuhan, di kita makasingod paruway nga kama. Ang payan di, invite ko na dya kami sa kaliyaw na tuwan na upil, March na kao. Tumtumon na to.
awak to pagtiyaon wayroon duway istaring bang bukon dua pangantin bisan pa ito ang naupilin niya undoon bukon na pinistaring inistaring dua pangantin suway sila ikonsentritan na to mapit na kuman kita ni manaw alam mo ka to ang record na mo video naway ito problema sa problema hindi na tumaigba ini na nga bukon hinang simparkala agama. Kita niyo ba? Impandala di mambat, in-sponsor di mambat ang pamagnakuran bearer, subhanallah, bantot ka tani maginang program. Masarap pa isang impiling na kauna haway, pagdatong simbisita makaon magtoy. Bukon ka. Daripindi ka niya, bukon ako ini nangatakar na amuin. Bukon ako ini nangatakar na laungta. Amuin jagahan ini nang bukon ini nagpabuntula ja imma waya buntul kuno kamot yaunon inway pasawa dami kanin so mag-asawa doon ba kita baugbog suway aun baugbog sinakamata bisan na kuman siwi bisan na kuman biya paukpuk baka baugbog kita niyo sawabi manjari im muslim singura maningod-singod suway muslim in singuran kapi niyo afal, emin hinang kamatauran kato. Di magkaig. Pagos ang pamikapan mamu biyan, gus imagmikapan tut pa, ay ya kausog. Ay ko magrida. Wala pa kau nakasyo masawahon mo kyaw na nakosimbantot kyaw ulinan inggim paisan sinasawa mo. Imbantot tungkyo mutwaro musog na. Inasawa mo dagbus na unta, pag burak si, pag makeup si bantot may nang kura. Pag usmayad ko pila ngay, bantot ni mag-makeup, kauli na ni pito hanggaw, tas simbaran sinasawa mo, ikaw asusungon ba na niya, way pa kaw na kauli, magrinakaw. Ang kanay mo pagpamakeup, pasin mga rantok, usog na yan. Ayarin aurat simbahan sinasawa mo. Allahu Akbar. Suway kumayad. Ay kumagrida uli ng simbantut, may kapan kaginisan, usog na yan. Ikaw ay pagkaw nakaulin, yunan nakaw. Di bang sakit? It's really hurt. Kita anong mga tayo mangut. Afal, inin hinang, bang ba magkajarigon na tunay parkala ini? I mean, simple lang ba? Ano sinuwan tayo mong tiyaon ko, maybe mga 3 years na limaway. Police! Imanuptod ka kung hima nag-meeting. Long yatuan na feel, mawaya ako, tiyaunon, amin di ako makalanggal sa rapatuhan. Nalong ko biya ini, iigon tayo ni sponsor, iigon tayo Quran barrel, iigon tayo biya ini, pag-usin ni, inasawa mo hinangan tadya baybay halawm, tiyaunon, ang pagkamu mau magtipata si stage, patawa ka na wa, nakamutago nyo, nakamu nagambit karwa, sa buhos na kamuyalal, bukon pagwasimbaway, haswasuhan pa, Allah! Ipas da kula, mataon sinagkaupas. Yung sura 500 nyewo, yung 100 nyewo, sakali pag-apto sinuiding, susunod tamirusog. Bongga! Ay, sakali bomba, susunutan. Bukula ko nagagaya, explain ko sa Jay, ito may mapos, para kala ka niyo. Pero labot ko si Sara. Kanabang makajari. Igon na ito na ba niyaon? Na, ininang na ito rito unahan, but inangan na dyangan. Adi in pato, pamilya simbabae, so pama. In palawa, pamilya sinusog. Yan ang snadyasin. Sinhosyaon, sin MC. Lang nga tuwan nyari ima simbabae, yadjit kuan, ima sinusog yari kuan. Kakilahan lang to'y. Sa yung kitari, yato pa nagmamarch.
exhibition na kuman mapit ni Pahadji, mapit ni Auntie Adji, mapit ni, oy, mapit pa rin nga hula. Malimo pa rin nga hula, mapit pa rin nga mapit. Ganita na mablim. Dependihan ka niyo, depende. Ay, kamo dumungal ka ako, ha? Ako explain ko sa Jay, mawaya tumayma. Afal, hinang! Hinang inikatan pangati na to, hinang na to ibadat. Hinang inakasingot kita no paruway nga kama. Share na to in live. Kampitaning kebanan. Ayaw na to solohon in pahala, ibang karayawan. So, makahampit in kebanan.